action in Ukraine, because that would require the fighting to stop. That would require a ceasefire, and there's no way this article said that Russia's going to accept a ceasefire. Arlene D, ma'am, good evening. Ma'am Jean, good evening. Kakarating ko lang.
Pusbel, good evening.
Di ka kang. Sige, ito siyam lang siya. Hmm. Kang hindi. Hindi. Ang patay pa yung TV. Hmm. Ang mapatay pa yung TV. Wala. Ang tira na lang, no? Ah, Gandar ka. Automatic andar. pagkapuga. Naka-TV mo siya ka-telito eh. Tapos yan. Ulit na naman. Hmm. Ulit. Ano? Goreng. Naglibor kay ano. Ay. May bakulod. Kasi nungatan kay Peryong mo na. Pang wiring mo na. Ano? Wiring? Again? Kulod. Ha? Kulod. Nagupod? Hmm. Nag-ubra? Ano ka may idea sa wiring now? Ilat naman yan. Ah, dito ko sa balaya? Eh? Bacolod. Peryong. Hmm. May balay sa bakulod sa Peryong Bukod na. sa manong ano? Sa nasa dito siya ng bagyo. Ulit na. Mag siya. Yes. Pasok. Est home. Est Sunod home. ng bagyo sa ano na. Est home bala. Sa news ng bagyo sa subdivision man. Hmm. May balay man din. Tapos dito may balay man. Wala. Sa Peryong. Ah, yung daan na. Ako, brado sa likod. Ano na yun mo. So, kahit naman sana, dira mo lang gulo sila. Ay, utod ya. Ang kawan niya yun. Michael. Ito na kayo sa Michael with the stars Bacolod.
Muter-muter pa yung lang. Bulangon. Yung general na si Manong Bagyo. Duga-duga na kita ni Janice sa bagong. Bago nga sa depresyon na. Ikaw ito. Tubig ito ay matubuhin. Tupod. Kanon ka gatas. Yung kanon, may bilhin ng gabi. Kaya na napanos. Ang tsura latay naman. Ano tsura latay ah? Gatas siya. Ngayon namit to. Namas na. Tausi nga wala sa ano. 555. Tausi nga wala sa hindi kahang. Wala kahang mo. Ngayon, pinagod pa yung siguro. Sunod yun, hindi na kayo mag-ano yan, lakat nga hapon. Ano ba nga, taas BP, kaya ko na hapon na. Naglasmet mo na wali tao. Kaya ganit sila. Pa-message pa siya nga, see you tomorrow. Kasi hapon, Kasi paglumbos ta. basta hapon sila. Hindi nga pwede, kaya message nyo na sila. Hindi na gagawin sa next. Mayon na ilaya kayo, isa lang ka lugar. I mean, dalam. Kapito na sa kulay. Pwede na siya i-drop ulit. Ako na, hindi dito sila. North sila, south po. Mga palig. Yung paligyan mo siya no? Kasket mo? Sino? Kasket mo? Wala ah. Yung pula niya region. Ang dra. Yung ba ito Dito region? gapon eh, hindi dito. Danda sa ato, may recruitment pa. Hindi pa man na posisyon niya agad ah. Siya lang niya pa kung isang una, isang R1 sa Floro. Tiyo, nakabay ni Banaon niya. Subay sa may mauyat siyang recruitment. Dila. Mm. Dila. Mm. Terus galing tawag duat. Inay, ito siya ng katawan. Ito. Bulan din sa mga dalawa. Ano ba?
naman yun. Hindi na lang. Ha? Hindi na daan. Piling ka Tokyo. Hindi Tokyo. Malat mo.